Hi guys! Bagong video na naman po ng aking hatid para sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay pupunta tayo sa beach, Aluacra Family Beach to be exact para banguha tayo ng halaan. Tinik nga ni Jay ang gulong ng sasakyan. Heto nga at nakita niya na medyo flat. Kaya nandito kami ngayon sa isang petrol station. Ang pagkakalam ko ay parang bisikleta lang na pag na-plot ay pwede nating bumbahan pero ito ay may nalalaman pang nitrogen. Wow ha, additional knowledge na, na naman si ako. Eto nga at may chika na naman ako sa inyo guys. Bali, first time na rin pala ni Jeremy na pupunta sa Alwakra Family Beach. Pero ako guys, I think this is my third time around. Pero first time din namin na mangunguhan ng halaan. Etong petrol station nga pala guys, is ito yung madalas na puntahan ni Jay pag nagpapa car wash, kanya nagpapahangin or kaya nag nagpapapetro. Kasi nga, bago kami lumakad, we always make sure na may tamang gasolina, ganyan, tamang hangin yung mga gulong at marami pang ipa. For safety purposes, baba, mahirap na ba, makapag-flight nang wala sa oras, oy? Sa mga previous vlogs ko, lahat yon ay papunta ng North Road or Shamal Road. Niisip ko kasi, baka nagsasawa na kayo, guys, sa mga dinadaanan ko. Kaya para e, maiba naman, tara na, dito tayo pupunta. Sabi ko nga, guys, pupunta tayo sa Wakra Family Beach. Hindi ko alam kasi pag gumamit kayo ng ways, iba iba yung mga daanan na binibigay sa inyo. Kung gaano kaganda mga dinadaanan natin, pati mga kalsada, papuntang Shamal Road, ay ganito rin na makikita nyo papuntang pa South. O South ba talaga? Basta yun na. Katirikan ng araw, heto nga at may nakita pa ako si Kuya na online delivery na talaga naman na mapapahanga ka sa kanilang sipag at syaga na lahat ay gagawin para lang sa pamilya. Tulad din natin, tulad ko, tulad nyo, lahat ng mga OFW, lahat nagsasakripisyo, nagtitiis para mabigyan na magandang buhay ang ating mga pamilya sa Pilipinas. Kaya shout out and big salute sa lahat ng mga OFW around the globe. Today is Saturday and mukhang late na kami papunta ng Wakra Family Beach. Kung hindi ako nagkakamali, mukhang mga alas dos na ng hapon kami nakapunta. Paano naman kasi? Hindi namin alam kung what time ang tide doon. Baka sakalin na lang kami. And the way, heto nga at nagutom ang mga person Buti na lang guys at nakakita ako ng McDonald's. First time ko lang din na makapunta at makapasok sa lugar na ito. Parang Almira yata ito guys. Alam ba guys, napumunta ako sa bilihan na yan na nakapajama pa, hindi na ako nagpalit kasi iniisip ko nga, nakukuha din naman ako ng halaan lusob sa tubig. So haya, nakapag-order na kami, dalawang hamburger, french fries at coke lang naman. Ayan si ate na gumagawa ng mga orders na pagkamalan ko pa siyang pinay eh. <laughs> Kinausap ko siya na pala. uy. But <laughs> in fairness, ang ganda-ganda niya ah. So after one year, ayan medyo kasi matagal yung pag-serve nila. Eto nga at nakuha ko na ang aking order. So tara na guys sa lumasakyan. While driving si Jay, eto nga at subo na ako ng subo ng mainit-init na french fries. Try ko nga rin na subuan si Jay pero sabi niya na mamaya na lang daw pagdating namin sa my beach. Eto nga nakikita ko na parang malapit na kami guys. So ganito pala ang daanan, papasok doon sa may dagat. Pero nakikita ko, may mga shades na doon guys. So para sa mga hindi pa nakapunta, ito po yung kunting info para sa inyo, para may idea din kayo guys. Napakalawak at sa naman talaga na binakuran. Hindi ka basta-basta makakapasok dyan except sa may entrance. Pero may security check dyan. Tumating kami dito, late afternoon na. Kaya kita mo guys, oh dahil tirik pa ang araw, parang kunti pa lang yung mga pumasok dito. At makikita mo yung signage na yan, saying na uh, welcome daw dito sa family beach wakra Wow, oh, grabe ya. Ah. Sobrang lakas ng hangin. Heto nga at hawak-hawak ko yung inorder namin na McDonald's. Tapos naghahanap na kami ng shades para doon na kami kakain. At dahil nga kunti pa lang yung mga tao dito, yun, mga may nagdadatingan na rin guys. So agad-agad naman kami nakakita ng available na shades. Kita nyo yung puno ng dates. o oh, lakas talaga ng hangin dito. Buti na lang kamo, walang sun At dito may malaking playground para sa mga bata. At dahil sa lakas ng hangin, feeling ko natatangay ako kaya dahil andahan muna tayo sa paglalakad guys. At nung dumating na kami dito, sakto at low tide pa rin guys. So heto pala ang nakikita nyo pag low tide. Anong oras na yan late afternoon na hindi ko alam kung kailan siya mag-high tide. Kaya e, nung pagkatapos namin kumain, heto nga at pumunta na kami sa dagat. lumusob na kami ni Jay. na oh, nauna na talaga ang thurston. <laughs> so this time, hindi naman siya mag-fishing dyan. Hindi ko alam kung ano yung gagawin niya. O oh, mag siguro or ano. Basta tingnan na lang natin kung ano yung mauhuli ni Jay. Ang unang madadaan mo is medyo muddy siya at napakaraming suso. Hindi ko alam yan guys kung nakakain man yan o hindi. Nako, kung nakakain lang ito guys, sigurado na lagi na lang suso ang ulam namin. <laughs> lips to lips ba? Napakarami nila at nagkalat lang yan. Siguro hindi to nakakain. Tingnan nyo oh, kasi wala naman nangunguha. Eto guys, sure halaan to. Tingnan natin. Punutin natin. Oh, di ba? Ang laki. Oh, <laughs> Puno pa more. Siguro karamihan sa inyo ay nagtataka kung bakit marunong akong tumingin kung iyan ay halaan o hindi. Para sa kalaman ng lahat, bago ako pumunta dito guys, is nanood muna ako ng YouTube. Tumingin at kunting research kung paano ba kumuha ng halaan at ano yung palatandaan mo guys. At dahil nga sa nakuha kong kaalaman, ay hayan, parang professional hunter na ako ng halaan. Grabe, sobrang saya at yung feeling, very satisfying. Ang sarap talagang manguha. Uy, kung hindi lang talaga ako inawat ni Jay, hindi pa kami aalis niya. Ito na at palubog na yung ngayong araw, pa na rin guys. Kung napansin nyo guys, nung lumusob kami ay wala pa tong tubig. Pero ngayon, mataas na siya. Heto nga, nung pauwi na kami at may nakita pa akong halaan, kaya bigla na lang ako namulot dyan. Tapos bigla na lumitaw yung ulo ko guys. <laughs> o ba diba, sayang din naman yung isang piraso. Ayan guys, pauwi na kami kasi patas na yung tubig. So kung inagahan pa namin kanina is talagang super duper na na ano, pa low tide na. And uh, ayan, hindi naman tayo nadismaya kasi marami din naman tayo nakuhang halaan. Papakita ko sa inyo. Yun guys, pagdating natin sa bahay. So hanggang sa susunod na video, maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Family Beach, Wakra. Bye! Fast forward, heto na, takarating na kami sa bahay. Showing you guys ito nakuha namin na halaan. Not bad for a first timer like me. So ayan guys, babalik pa naman tayo. Bye!